for collaborating with me sa video na to. So, SocialEras works with factories that manufactures high-end fashion brands. Makakakita ka ng mga premium fashion brands like Calvin Klein, Armani, Coach, and sobrang dami pa guys. So, sa alam natin is mahal yung mga ganung brand, but in SocialEras, binibenta nila to in a very reasonable price. Nadala nila ako nitong pair na to. This one is the Kimono Robe, and this one is a sleep dress. This one is in color pink, and this one is in color rose pink. So, pinapili nila ako ng kahit anong gusto ko. So, ang pinili ko is sleepwear kasi yun yung wala ako. So, gusto ko to kasi same siya ng mga, alam niyo yung beauty routine sa Vogue. So, yung mga model doon, ganda yung mga suotin nila, yung mga silk robe. So, if you guys are interested na i-check ang SocialEras, you are very free to download the app, and I will link it down below in the description box. So, you can use my code na NN7002. Nandiyan din niya sa baba. So, makakuha kayo ng $10 na cash coupon and 10% discount. So, without further ado, let's jump into the video. Is a foundation. So, I will be using my Wet n Wild Photo Focus Foundation in the shade Soft Beige. And hahaluan natin siya ng moisturizer from Sam by Me. This one is the Rose Intensive Tone Up Cream. This one, guys, is really great pag ihahalo nyo siya sa matte foundation katulad nitong Wet n Wild Photo Focus. Kasi this one is a bit drying. Although na oily ako, so which is good. But for me, mas gusto ko yung kahit oily ako, gusto ko yung moisturize pa rin yung face ko. So, hinahaluan ko siya netong tone up cream ng Sam by Me. Kapag gusto kong dagdagan yung coverage ng foundation ko, dinadagdagan ko yung product. So, maglalagay lang ako ulit onte dito sa kamay ko. Then, using my brush, ilalagay ko siya sa mga part na kailangan ko ng coverage. So, hindi ko siya i-full coverage kasi gusto ko rin yung medyo makakahinga yung face ko sa makeup kasi, you know guys, I always use makeup dahil sa mga events, sa mga gigs, sa mga racket ko sa buhay. Next nito is magko-concealer lang ako ng konti. So, this one is from Wet n Wild din. This is their photo focus din na concealer. So, this one is dupe para sa akin ng Maybelline na Fit Me Concealer. Yung favorite ko dati. Pero this one is cruelty-free. So, dito na lang ako. Same price din naman sila. Lalagyan ko lang yung eye bags na pinaghirapan ko, no? Then, yung mga pimple marks na I really need na takpan kasi, ano sila? Galit na galit! Parang Julia and Bea issue lang. Galit na galit. Ang victim talaga sa ganyang sitwasyon is yung naloko. Lagi yung tandaan yan, guys. Kahit anong sitwasyon yan, guys, basta kung sino yung niloko, siya yung kawawa. Siya talaga yung victim. Ewan ko, we never know yung story talaga, di ba? So, nakikichismis lang naman tayong lahat. Pero sa ganung sinabi niya, syempre, masakit talaga maloko. Yung mga cases na mahal mo pero niloko ka, di ba? Sige, comment down below yung mga hininakit nyo, okay na. Yung mga jowa-jowa nyo sa ulo, takpan niya ng concealer. After nyan is, hindi pa muna ako magpa-powder kasi ayokong mag-cake siya. So, ang ginagawa ko is mag-mist ako using this aloe vera mist. While nagpapatuyo, gagawin natin yung kilay natin. So, syempre, kilay is life. So, I'm using this Better Than Basic na Curline Brow Liner. So, this one is taupe. Ina-outline ko lang yung kilay ko. Hindi ko siya dinidiinan. So, I also want to answer a question, guys, pala na dun some of my assumptions, kasi dati nagtanong ako sa inyo ng assumptions, pero hindi na ako nakagawa ng video about that. Na pala, one of the assumption dun is if I am introvert. So, introvert kasi is para sa akin yung hindi ko palabas ng palabas ng bahay. Ano? Hindi ka
hindi ka mahilig lumabas ng bahay, ganon. So, you're enjoying your life inside your house. Hindi ka masyado sa social life. Nakikipag-date naman ako sa mga friends ko, guys. Nakikipag-gano'n naman ako, watching movies, watching sine, yung mga ganon. So, kahit sa labas, nakikipag-gano'n ako. Pero, siguro, napapansin nyo rin na hindi rin ako masyadong lumalabas sa gabi, mga ganon. Yung mga friends ko, niyayaya naman ako mag-ganon. Kaso, hindi ko lang talaga siya ting. Hindi ako masyadong mahilig sa mga ganoon. Hindi ko type yung maiingay, may mga kanta-kantahan, sayaw-sayawan, oo, ganon. So, hindi lang kayo guys yung nag-assumption sa akin ng ganon. Kasi, kahit yung mga co-dancers ko, models ko, tinatanong ako, dancer ako, ganon, pero hindi ako mahilig sa mga ganoon. Minsan gustuhin ko man, pero ayaw ng katawan ko, ayaw ng utak ko. Ayaw ng puso ko. Char. Mostly, ganun yung mga tanong niya sa akin. Tungkol doon, kung hindi ako mahilig sa social life, ganun, kung mataray ako, yung mga ganun, hindi ako masyadong, hindi ako masyadong namamansin, yung mga ganun, hindi naman ganun guys yun. So, hindi po ako mataray. So, next guys is, lalagyan ko lang yung baba ng kilay ko ng onting-onting concealer. And then, kakalat ko lang din siya using my fingers. So, one of the assumptions na natatandaan kong sinabi niyo doon is maarte akong manamit. So, hindi naman. Hindi naman ako maarte manamit. I will just go outside ng maayos ang damit ko, yung ganoon. Pag mga normal days, like pupunta ako sa school or may pasok ako, nakatokong at t-shirt lang ako. Hindi ako masyadong nagpapuporma sa school kapag lang talaga may event or may pupuntahan ako, yung gano'n. Pero in everyday basis, mukha lang akong maarte, pero hindi. Pinagtanggol lang sarili. After nito is blush. So, ginagamit ko habang hindi pa tayo nakapag-powder is this one. This one is the Vice Water Gel Lip and Cheek Tint. Long-lasting siya, pero guys, hindi sa lips. Sa cheeks lang siya long-lasting. I don't know, siguro hindi siya pwede lawayan ng lawayan. Sa cheeks lang talaga siya nakapit. Always remember guys, bago tayo pa-powder or mga powder blush, kailangan yung mga wet lang muna ilalagay natin sa face natin. Para pag natanggal yung mga powder niyan, sa ilalim, na doon pa din yung tint mo. Matibay ang pundasyon kaysa sa pagmamahal mo. Char lang, hugot na hugot, be. Galit na galit. I look so pale. Magiging tayo onti sa lips. Yan. Sa mata naman tayo, guys. Actually, noon, sa everyday routine ko, hindi ako masyadong mahilig mag-eyeshadow. Pero ngayon, I don't know, kailangan meron akong konting brown sa mata, ganon. Para medyo, bumukha-bukha naman yung eyes ko kasi sobrang liit niya. Ito, gagamitin ko. This one is from BLK Cosmetics. Shade niya is Lamin. So, onting-onti lang guys, and then we will just spread it. I will be using this BYS eyeshadow palette. This one is the Berries. My favorite shade dito is yung Toffee, Sundown, and Majestic. So, mostly is yung ginagamit ko is yung Sundown. That's it. And then, after nyan is, meron siyang tatlong shimmer dito, which is the Peach, Radiance, and Glow. So, I will be using yung Gold. So, this is the Glow shade. Lalagay ko lang siya dito sa inner corner para lang meron siyang shimmer konti. So, after that guys is, maglalagay ako ng eyeliner sa baba. This one is from Everbilena. This is the color pencil in black. Yung ginamit nating brush is liganyan ko lang siya sa ilalim. Just to blend everything bago tayo mag-set. So, sa brows ko is dadagdagan ko siya ng brow gel na ningat-ngat ni Kimpi. Kaya ganitong itsura, kupi-kupi siya, no? So, hindi ko pa siya napapalitan kasi sayang eh. Meron pa siyang laman. So, yan. Ba-brush ko lang siya pataas. Magsiset na tayo ng powder. So, I will be using this one. This is from
Vice Cosmetics. This is the Duo Finish Foundation. This is in the shade Chesa. Konting-konti lang guys yung ginagamit ko kasi open pores ako. Hindi ako po pwedeng masyadong mag-powder kasi tendency is magkikakey siya. Then yung nose ko. So next naman guys is I will be using blush. This one is almost ka-shade nitong lip tint na to. This one is in the shade Shala. Kung gusto niyo ng medyo putok na putok ang blush niyo, pwedeng-pwede siya. This one is my go-to talaga na blush kapag wala akong tint na nilagay sa face ko. So, sa nose natin, maglagay tayo ng konting-konti. So, yan guys, tapos na tayo sa ating blush. I will just use my old blush curler. So, ang mascara na gagamitin ko guys is from Kiss Me. Binili ko to sa Korea kung napanood niyo yung Korea haul ko. So, what I'm doing is iniikot ko siya sa loob. So, next is pwede ba naman mawala ang ating highlighter? Syempre hindi. So, I will be using my favorite. This one is Essence Pure Nude Highlighter. This one is very, very nice kasi very natural niya lang and very buildable din. Oh, diba? Konti pa lang yan, mga B. So, sa last step na tayo, guys, which is lips. So, I will be using this Vice lip tint din. Pero, hahaluan ko siya nitong mousse lipstick ng BLK Cosmetics. This is in the shade Buya. So, kasama to sa 90s collection nila. So, I will use this one first. Itong water gel nila. Kasi, ulitin ko guys, this is not long-lasting sa lips. Pero sa cheeks, oo. Lagi ko siyang pinapatungan na lang ng ibang lip product. So, after putting lip tint, ito na. Lalagay ko na, ipapatong ko ng konting-konti lang yung BLK. Pag naman gusto ko yung medyo mapula siya, pinapatungan ko siya nitong Unicorn Dream Ink na lip tint ko. Actually, ito, sobrang tagal na sa akin ito. Pero sinasanitize ko kasi siya palagi, kaya hindi siya nagluluma. Yung amoy niya rin, hindi lumuluma. This one is in the shade Twilight Red. So, nilalagay ko lang siya dito sa gitna ng lips ko. Para may gradient effect siya and tumagal yung lipstick. So, there you have it, guys! Ito ang aking everyday makeup routine. Oh, I forgot something. So, mag-spray ulit ako ng ating facial mist. Konti lang. So that's it for today's video and I hope you guys enjoyed. And again, don't forget to check SocialEras and i-download nyo yung app nila. And I guarantee you guys na yung mga brand nila doon is yung mga gusto nating high-end fashion brand. Very good quality yung mga binibenta nila doon in a very good price. If you guys enjoyed this video, give this a thumbs up and comment down below if you have any suggestions sa susunod nating mga video. If you are new to my channel, hi, I am Collette and be part of my #mermaids and be part of my mermaid family. And I'll see you on my next video. Be